o Diyosa. Apa hindi ka na pan i-school kaya? Kat ada maangay nga program tayo. Agad ka kanu ti award to. Ang toma lang award to. Nalaing ta kumamot nga, Lenny. Hoy, nalaing mo, Diyosa. Ngayon, nasadok na lang kami nadaduma. Nung nalaing kakarot, apay nagbabababa di grade mo. Day tagamin, timaditi pa mati tayo. Kailangan nung nalaing ka, nga dumati grade mo. Awan anya, adaman ti point mo. Nung na talaga nalaing ka, Lenny, niyat favorite subject mo. Siya favorite subject ko? Science. Si Diyosa, niya favorite subject mo. Sakit math. O, talaga, apay gano'n ang kabagsunod-sunod di school. Kanahin ka pa'y kano 0. J-exam. Apay sika, nalayin ka garod. Ni garod kay nasawin. Science. Science? Science is a subject. Boba, subject nga. Definition. Science nga damdamage. Kalipatan ng Diyosa. Sika amo. Sika ti salsalusudet. Tataipan sa kanya. Aging lalain ka. Madimagar amo isumbat mo. Ano talaga naling ka. At dati isaludsud ko. Pinka. About the map. Go, Alstwam. Inaikan na ka ni Lola ti 100 nga apol. Tapos dinagdagat pa iti 100 nga apol. Nga ti sumbat ajay. Ti sumbat na. Di thank you. Bel-bel kami Diyosa. Mano amin ti apol ti salsalud-sudag. Malay ko ba? Nga iplapas mo kayam. Basta gabing aya panunot ko. May kanta ka dapat isumbat mo. Di thank you. Gusto man lang ninin, Diyosa. Talaga nga masapoy nga nasa pay basit. Dito utik ka. Nabagay Lenny, basit mo itpid din